What's up guys? Ipakita ko PC build for gaming. Worth of 15k. Tara, let's go! Estamos piscina, no? Piscina, no? Tiil. Hello guys, musta po kayo guys? Ito po yung PC build ko guys. Worth of 15k. Yan, di ba? Maganda guys. Hindi pa yan kasama sa monitor guys, at saka mouse, yung keyboard at saka yung campo niya. Bali PC pa lang yan. Yung specs ko guys, ano po siya, sa nila po guys. Bali ito po yung laman guys sa PC ko guys. Naka AMD Ryzen 3 3200G processor niya. Tapos yung motherboard niya is MSI A320M. Tapos naka-edita GB DDR4 3200 mHz OC. Tapos nag-crucial po siya ng 240GB is di SATA 3. Na nagamit pa ako guys ng rack anyag chassis. Yung adling niya guys is green 120mm. Bali dalawang fan lang po siya. Tapos yung ginamit kong Cooler Master is 500 watts MWE power supply. Yan, di ba? Maganda na po siya guys. Pwede na po siya guys sa gaming, live streaming. Yan. Na ito po yung monitor ko. Malaki yung monitor, 24 inches po siya, LCD. Tapos yung cam ko guys, Logic po siyang brand. Tapos yung keyboard saka mouse. Yan lang po. Kung isasama-sama natin guys, umabot ito ng 25k po. Yan po guys. Bangga, pwede na yan guys, pang gaming po. Malakas na yan. Maganda guys, no? Ito, bali, ano po guys, first PC ko guys. Yan. Tapos yung specs niya guys, ilagay ko na lang sa description, no? Para malaman nyo. Kung gusto kayong bumili ng PC, tingnan na ninyo doon. Okay guys, tapos na tayo mag-vlog guys. Salamat guys sa lahat guys sa panunood at sa pagsuportan nyo sa akin. Salamat guys, thank you. Peace!